yung pisong pondo na para sana sa isang backup air traffic management system. Isipin po natin na yung CAAP is an autonomous independent body. GOCC, may sariling budget po yan. Na hindi ka pwedeng magpalipat-lipat dyan. Criminal po yan. At abogado rin mo naman tayo, hindi naman tayo gagawa ng ganyang kalokohan. Hindi naman makapaniwala si Senate President Mig Zubiri na walang CCTV camera sa mismong equipment room. Sabi ni Tamayo, mahigpit naman daw kasi ang seguridad dito. Pero you have the logs of what happened, but nothing compares to a CCTV footage. You may have qualified people to look at these facilities, well-trained, but you know, it could also be negligence on their part. They go in there, they make a mistake on what they connect, and you will never know because it is their word against yours. para kay Senadora Risa Ontiveros, malinaw na hindi act of God ang nangyaring aberya, kaya giit niya dapat may managot. Anya, sinuwerte lang ang Pilipinas. Ayon daw sa confidential sources, muntik nang magkaroon ng airplane collision. There was a report that the paths of two planes were dangerously close to each other and could have resulted in a mid-air collision. A tragedy narrowly, fortunately, avoided. Para naman kay Senate Committee on Public Services Chairperson Grace Poe, dapat unahing malaman ang katotohanan para sa kapakanan ng mga pasahero. Aabot daw sa higit 2 bilyong piso ang danyo sa 65,000 na biyaherong apektado. If we estimate a $500 cost for each passenger in aborted flights and in transit, wasted fuel, accommodation, food, rebooking, lost time, lost baggage, staffing, overtime wages, emotional damages, etc., that would easily be $30 to $40 million in impact. We take full responsibility and accountability for what happened. Ayon sa CAAP, nakikipagnegosasyon na ito sa Sumitomo Thales Venture para sa maintenance ng air traffic management system ng bansa. Amor Santos, CNN Philippines. Hindi pa pinaal ang taas pasahe sa LRT-1 at LRT-2. Yan ang giit ni Light Rail Transit Authority Administrator Hernando Cabrera. Kasalukuyang nasa 11 pesos ang boarding fare ng LRT at may karagdagang piso sa distance fare o yung dagdag na kilometro. Pero may panukalang taasan ang boarding fare ng 2 pesos and 29 centavos maging ang distance fare ng piso at 21 centavos kada kilometro. Tanging sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB palang lusot ang proposed hike. Paliwanag ng ahensya na papanon ng taasan ng pasahe sa mga train line na ito. Ang huling taas pasahe sa LRT train lines maging sa MRT3 ay noong 2015 pa. This increase is just merely to close the little gap that we have between the cost and the actual operation expenses. I would say there's 75 to 80% probability na matutuloy po itong increase na ito. Pero paliwanag ng LRTA, hindi lang sa LTFRB nakasalalay ang pag-aproba ng taas pasahe. Marami pa rin daw prosesong pagdadaanan ang panawagang ito. Yung approval ng LTFRB hindi pa po final yan. Lilinawin ko po, nung inapruban po ng LTFRB itong bagay na ito, they are just approving as one member ng LRTA board. Kasi ang taas ng pamasahe ng LRTA, dapat apruban ito ng LRTA board. Ang problema, isa lang sa mga membro ng board ang LTFRB. Merong pang 8 na kailangan pagdaanan ito. So hindi pa ito final. At pangalawa, after na ma-approve ito ng the rest or majority ng board members ng LRTA, itong fair adjustment na ito, dadaan pa ito sa regulatory process. At ang regulatory process na ito, kasama dito yung public consultation or public hearing. So hindi pa po final ito at may dadaanan pa pong proseso itong bagay na ito. Ang LRTA Board of Directors ay pinamumunuan ng kalihim ng Transportation Department. Bukod sa LTFRB, kabilang din mga miyembro ang mga kalihim ng Public Works, Budget at Finance Departments, maging ang National Economic Development Authority. Kasama rin ang chairperson ng Metro Manila Development Authority, ang LRTA Administrator at isang representative mula sa pribadong sektor.
At kani-kanina lang sa bagong labas lang na memorandum ng Light Rail Transit Authority, pumirma na rin para sa LRT fare hike si Cabrera at private sector representative na si Dimapuno Datu. Meron pang 6 na wala pang pirma sa fare hike proposal. Para sa isang grupo, ang panukalang taas pasahe ay labag sa commuter rights dahil wala pang public hearing na naisasagawa para dito. Dagdag pangamba ng grupong bayan kapag hindi naaprubahan ang hiling na taas pasahe ng LRMC, ang pribadong kumpanyang nag-ooperate ng LRT1, gobyerno ang magbabayad para sa taas pasahe. Ibig sabihin, magiging pasanin ito ng mga taxpayer. Maalalang ilang beses din humiling ng fare increase ang LRMC noon pero hindi ito naaprubahan kaya nag-file ito ng arbitration case laban sa gobyerno sa International Chamber of Commerce. Git ng kumpanya na lugi na sila ng 2.6 billion pesos dahil dito. Dagdag pa nito, ayon sa concession agreement, maaari itong magtaas ng pamasahe kada 2 taon. Iginit ng isang grupo na doble pasakit ang sinapit ng commuters ng Grab lalo nitong holiday season. Hirap ng araw silang sumakay, tatagain pa sila sa mahal na pasahe. Kinwestiyon din ng technology ng Grab na nagtatakda ng fare surge. Magulat si Stanley Gahete. Stanley, lusot na ba ang Grab sa gusot? Pia, sa hearing ng LTFRB, ipinaliwanag ng Grab Philippines na base ang fare surge sa supply at demand at bilang ng mga partner driver na naka-online sa partikular na oras. Ito ay sa kabila ng lagay ng trapiko at dagsa ng bookings. Paliwanag pa ng Grab, tumaas ng 70% nitong Disyembre ang nagbubook kumpara sa mga nakaraang buwan. Pero ang mga TNVS units nila hindi nadagdagan. Para sa isang commuter group, walang basihan ang mga paliwanag. Ang tanong natin, kailan ba naging enough ang supply? Kahit sa jeep, taxi, bus, lahat yan. Hindi kulang ang sasakyan. Hirap na nga yung pasahero sumakay. Tataasan mo pa yung pasahe nila. Just because konti yung supply. Ayon sa fare matrix, 45 pesos dapat ang base fare. Pero halos dumoble na ito ngayon sa 85 pesos. Ayon sa LTFRB, hindi malinaw sa Grab kung kailan pwede magdagdag ng pasahe ang TNVS. Government as a regulatory, in its regulatory function, should be able to define kailan ka ba pwedeng mag-increase. Is this totally dependent lang sa company? Kasi ang price from one car to the other car ay nag-iiba po. Unlike in a taxi, it's definite po yung rate nila. Sa pahayag ng Grab Philippines, sinabi nito na ang pagbabago sa singil ay naka-align pa rin sa fare matrix para sa mga TNVS at anumang dagdag singil ay nakabase sa algorithm ng supply at demand. Pero questionable pa rin ang teknolohiyang ito ayon sa Lawyers for Commuters Safety and Protection. Yung technology nila, tanong mo kung inaprubahan ng LTFRB. Tanong mo kung inaprubahan ng DICT. Sila lang ang nun. Sila lang ang nagsasabing compliant. So, tingnan natin anong sasabihin ng board na kung compliant na sila. Bagamat wala nang isasagawang hearing, kailangan magsumite ang Grab Philippines ng position paper sa loob ng 10 araw. Saka naman maglalabas ng desisyon ng LTFRB na inaasahan sa unang linggo ng Pebrero. At yan ang latest, balik sa iyo, Pia. Nagulat ng live sa telepono si Stanley Gahete. Umarangkada na ngayong araw ang pamamahagi ng Transportation Department ng fuel subsidy para sa higit 10,000 tricycle driver at operators. Sinabay na rin ng Quezon City Hall ang pamamahagi ng sarili nitong ayuda sa mga TODA. Magulat ang aming senior correspondent, George Cahiles. Dinagsa ng mga tricycle driver ang pamamahagi ng fuel subsidy sa Quezon City Webes ng hapon. Pero hindi ito fuel subsidy ng national government. Ito ay mula sa pamahalang lokal sa forma ng fleet card na may 1,000 pisong load.
Bawat tricycle na may aktibong prangkisa ang nakatanggap nito mula sa Quezon City Government. That's why I really stress, hindi pwede yung kolorum, hindi rin pwede yung unregistered or illegal. We really give this only to legitimate TODA members. Kapag bibigay tayo ng ayuda ulit, hindi na sila pupunta dito para kumuha ng ayuda. Katulad dati, vouchers ang binibigay natin. I-load na lang natin. Tapos, pwede na nilang gamitin yung fleet card nila. Makakasiguro tayo na yung subsidy ng fuel ay mapupunta talaga sa fuel. Kasi kung idaan pa sa ibang pamamaraan, halimbawa cash, baka gamitin sa ibang gamit. Sa mga nakakuha ng fuel subsidy mula sa pamahalaang lokal, isa lamang si Dominador Tamayo sa iilang nakatanggap na ng 1,000 pisong fuel subsidy mula sa Transportation Department. Natanggap daw niya ito noong 1 linggo sa pamamagitan ng e-wallet. Ikinatuwa daw niya nang makatanggap ng mensahe mula sa Land Bank dahil kailangan din daw niya talaga ng pera pandagdag panusto sa kanyang pamilya. Binaha na naman uli yung Misamis Occidental, sir. Opo, limas na naman sila doon, yung kapatid ko doon. Pagka mayroon din ako, nagpapadala din ako doon sa amin, sa mga sa pamilya ko, doon sa kamag-anak ko rin. Si Willie Pelaez naman, wala pa daw natatanggap na ayuda mula sa national government. Bagamat hindi na umaasa, ipagpapasalamat raw niya kung mabibigyan siya dahil sa taas na mga bilihin sa ngayon. Wala na sibuyas, bawang na lang. Hindi kakasya na lang po. Basta makaraos lang sa araw-araw. Hulyo nung nakaraang taon pa pinag-uusapan ang pamamahagi ng fuel subsidy sa mga tricycle driver at operator. Pero ayon sa Land Bank na siyang namamahagi ng ayuda mula sa Transportation Department, ngayong Enero pa lamang ito nasimulan. Ang unang benepisyaryo ay ang nasa higit 10,000 driver at operator mula Metro Manila, Ilocos Region at Central Luzon. Ang reason lang naman kaya nadidelay is kung minsan yung address ng tao or yung mga members po ng isang cooperative ng tricycle ng mga TODA hindi po tumutugma doon sa binibigay na data sa amin. So nagkakaroon po ng delay doon sa pagbigay ng ayuda. Suwestyon ni Quezon City Mayor Joy Belmonte, kung sakaling magkakaroon muli ng ayuda sa mga tricycle driver, maaaring makipag-ugnayan sa kanila ang Transportation Department. Sa tingin niya, mas mapapadali ang distribusyon ng subsidiya kung ipapasok na lang ito sa fleet card at matitiyak pang sa lehitimong mga TODA ito mapupunta. George Cahiles, CNN Philippines. Magbabalik ang libreng sakay program ng gobyerno sa ilalim ng transport subsidy. Sinabi ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na halos 1.3 billion pesos ang inilaan sa service contracting kasama sa binanggit ng Budget Department na mabibigyan ng pondo ang EDSA busway. Nagtapos ang libreng serbisyo noong December 31, hindi nabanggit ng DBM kung kailan ang balik ng free rides sa EDSA busway. Susunod, presyo ng gulay sumasabay na rin sa pagtaas ng presyo ng ibang bilihin. At isang green comet muling makikita sa kalangitan pagkatapos ng matagal na panahon. Magbabalik ang Newsnight. Pride Bar. Lang puti, kisla puti. Pagilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting sinina mahimong Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyel o bleach. Kay ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sagumsum sa matag hibla. Mao nga sinina, kisla puti ug humok pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Dili lang puti, kisla puti.
Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari ito makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NG. Pride Bar, dili lang puti, kisla puti. Pagilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting sinina, mahimong Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyel o bleach. Kay ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sagumsum sa matag hibla, mao nga sinina, kisla puti, humok pa sa kamot. Mas puti ito. Itong Newsnight sa CNN Philippines, dumipensa ang Agriculture Department sa desisyon ni Pangulong Marcos na mag-angkat ng sibuyas. Sinabi ng Agriculture Deputy Spokesperson Rex Estoperez na kontrolado ang pagpasok ng higit 21,000 metric tons ng red onions. Hindi ito sasabay sa lokal na ani. Kumpiyansa ang DA na bababa ang presyo ng sibuyas pagdating ng imported supply bago matapos ang buwan. Calibrated po yung importation natin on the time and the volume. So pagdating dito, we're expecting na hindi dapat maka-apekto to ng ating pong harvest. We prepared already yung mga mechanism to be stricter ngayon on the first and the second control borders. Bukod sa ombudsman, hihiling ng investigasyon si Marikina Representative Stella Kimbo kung merong onion cartel. Hindi pa man bumababa ang presyo ng sibuyas, sumipa na rin ang presyo ng ilang gulay. Ayon sa Agriculture Department, nagsimula ng magmahal ang ampalaya, cabbage at carrots. Apektado raw kasi mga ito ng frost o matinding taglamig sa Benguet, ang isa sa mga sentro ng kalakalan ng gulay sa bansa. Hindi sinabi ang eksaktong presyohan ng mga gulay pero posible daw umabot ito mula 10 hanggang 15% ang itataas ng presyo ng mga produkto. Sinabi ng Agriculture Department na patuloy nilang tinututukan ang paggalaw ng presyo ng gulay. May bagong employment scheme ang Hong Kong government kung saan ang kwalipikadong aplikante ay maaring manatili roon ng 2 taon para maghanap ng trabaho o magsimula ng negosyo. Ang detalye sa report ni Tristan Odalo. Unti-unting nakakabangon na ang labor force ng Hong Kong mula sa epekto ng COVID-19 pandemic. Sa panayam ng CNN Philippines kay Hong Kong Labor Secretary Chris Sun, inamin niya na lubhang nabawasan ang kanilang foreign professionals sa kasagsagan ng pandemya. Kaya naman target ng kanilang gobyerno na hikayatin ang mga ito na bumalik sa syudad. We are urgently in need of having more talents all over the world coming to Hong Kong. In order to attract talents overseas to come into Hong Kong, we have just launched a new scheme and it's called the Top Talent Pass Scheme. Ang Top Talent Pass Scheme ay bagong labor initiative ng Hong Kong na inilunsad online ngayong taon. Ilan sa mga kwalifikasyon para mabigyan ng Top Talent Pass Permit ay ang pagkakaroon ng income na 2.5 million Hong Kong dollars kada taon na katumbas ng higit 17 milyong piso. Pasok din ang mga graduate mula sa top 100 universities sa mundo at may hindi bababa sa 3 taong work experience. First come, first serve basis naman para sa mga graduate mula pa rin sa mga prestihiyosong universidad na walang sapat na work experience. The meaning of a pass is you don't need to find a job beforehand. No other conditions
attached to your permit. So they can come into Hong once the pass is given to the talent, he can come to Hong Kong, stay in Hong Kong for 2 years. So initial 2 years. Of course, and then if he wants to stay on, he needs to either find a job in Hong Kong or start a business. Malaki rin daw ang potensyal na maging Hong Kong resident sa ilalim ng Top Talent Scheme. Pero paano naman kung hindi ka pasok sa kategoryang ito? May employment opportunities pa rin naman daw na maaaring ikonsidera ang mga Pilipino. We have a talent list, so it covers data scientists, innovation, financial services, culture as well as legal service, some sort of legal services. If your jobs fall within the 13 categories of a talent list, it's easy for the employers to recruit from the outside. Your outlook for Philippine and Hong Kong relations when it comes to labor opportunities, areas of cooperation, and what can we still expect this 2023? Both Hong Kong, the Philippines, will finally open up. So we are restarting our economy and society. So we're going to welcome people all over the world into Hong Kong as well as in the Philippines, create a lot of business opportunities. Apart from that, I think with the COVID restriction behind us and with all the measure in Hong Kong to attract talents, also to attract businesses into Hong Kong, we expect a quite strong economic rebound. Para sa mga karagdagang detalye sa mga labor opportunities na binuksan sa Hong Kong, maaaring magtungo sa kanilang immigration website o talentlist.gov.hk. Bumisita si Hong Kong Labor Chief Son sa Pilipinas ngayong linggo para makipagpulong sa kanyang mga Filipino counterpart. Tristan Udalo, CNN Philippines. Balita sa ibayong dagat, unti-unting bumabalik ang serbisyo sa mga paliparan sa Amerika kasunod yan ng system outage ng kanilang Federal Aviation Administration o FAA. Nagdulot ito ng libo-libong flight delays at cancellations sa iba't ibang panig ng Estados Unidos. Ayon sa datos ng online aviation tracker na FlightAware, higit 10,000 flights patungo at palabas ng US ang naantala, habang higit 1,300 flights naman ang nakansela. Itinuturong dahilan ang pagbagsak ng FAA system na dapat sana'y magbibigay sa mga piloto ng pre-flight safety notices. Tinatawag itong Notice to Air Missions o NOTAM system. Ayon sa FAA officials, isang corrupted file ang natagpuan dito at maging sa backup system nito. Inaalam pa kung sino ang responsable sa corrupted file na nagdulot ng system outage. Wala pa rin daw ebidensya na isa itong cyber attack. Nag-iimbestiga na ang US Transportation Department. Sa Uganda, idineklara na ng mga otoridad doon at tapos na ang Ebola outbreak. Isinagawa ang formal na deklarasyon sa isang televised ceremony sa Central Mubende District, ang epicenter ng outbreak. Ayon sa World Health Organization, masasabing nagwakas na ang Ebola outbreak kung walang bagong kaso matapos ang 42 araw. Hinimok ng Uganda Health Ministry ang publiko na manatiling maingat at i-report ang sinuman sa kanilang komunidad na makitaan ng sintomas ng Ebola. Kumiti ng 55 buhay ang nagdaang Ebola outbreak doon. Sa France, 6 ang sugatan kasunod ng pag-atake ng isang lalaki sa isang train station sa Paris. Ayon sa mga otoridad, gumamit ang lalaki ng metal hook at pinagsasaksak ang ilang pasahero at isang pulis. Na-neutralize ng mga pulis ang suspect na kritikal ang kondisyon dahil sa tama ng bala. Hindi pa tukoy ang motibo sa krimen. May bagong abangan ng sky gazer sa unang pagkakataon sa loob ng 50,000 taon. Isang green comet ang magpapakita sa kalangitan. Ayon sa National Aeronautics and Space Administration o NASA ng Amerika, mayroon itong nagliliwanag na buntot at may fuzzy appearance. Pinakamalapit ito sa araw bukas. Pinakamalapit naman ito sa Earth sa February 1 at 2. Sa may mga kahilingan dyan, pagkakataon nyo ng mag-wish sa rare green comet. Abangan, Pangulong Bongbong Marcos dadalo sa 2023 World Economic Forum sa Switzerland. At ang sitwasyon sa mga probinsyang dumanas ng matinding pag-ulan dala ng low pressure area, manatiling nakatutok sa Newsnight.
Sa sinina nga ka-bloom sa kahumot, suwayi ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bagong gumagablo. Charm Fat-Con, gamitin ay bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Dunay Stay Fresh Technology. Sinina nga ka-bloom sa kahumot. Charm Fat-Con, bagong gumagablo. Charm Fat-Con, gamitin ay bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari ito makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng tumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NG